Okay, let's go. Yes, sir. Panyong, gustuman. Ha? Ang gustuman. Ay pa. Jacket. Oh. Bukan masuk gilid. Belakang. Parang naka-replay na naman ako. Nagugulat ko. Kapis ko rin to ah. Motor uli ah. Okay. Relax, take it easy. Easy man. Buti pagka maulan yan na lang. Namamalo. Sige, galangan ako ka. Sige. Ay. Sige. Still okay. Pagsabayan na na. Bilis pa dito sa atin. Siyempre, dito siya nakatira eh. Sana. Kaya po pala Oh, tingnan mo, parang swimming pool. nasa lumay. Lumay din na naman. Oh, ito pa. Dali. Ano yan? Ano yan? Kala mo eh. Ay, baliwawak. May bayawak? Asaan? May bayawak. May bayawak. We are here. Ayan po. Doon may bayawak. Mami, yes. Hello, Ay, mga doggy. tilapia din eh. Ayun, maraming Tidak main manok. tilapia Ayun. tidak. Oo nga eh. Yang tilapia dia main pain. Ganda. Kenapa? Hoy, maligo ka mag-isa dyan. Ito. Kita tidak saya pag Uy, malinaw. lalaba kami tidak. Ano yan na naka-float, dad? Siguro lupa na ano yan. Hindi lumot. Malinaw, no? Pag dili, may laki ng tilapia dito.
yan. Tumbling yung doggy. Oh, running water. Oh. Ano damod ko? Linaw. Mga kasi mahalaga na talaga Manila. Mahalaga sa palig. Ay, naku, mga urang, waray na. Yung parang shrimp. Oo. Ay, oo nga. Meron dito? Oo. Tatago ito. May tilapia? Marami daw dito eel. Tawag kasili or anong isang tawag doon. Siguro sa gabi nagpapakita lahat ng pagkain. So ngayon di nagpapakita kasi nabubulabog. Sarap maligo. Ang ganda ng kahoy. Pink farm. Meron din alaga na baboy. Sagana ng tubig. Tsaka doge. Ginagawang sombrero. Ayun. Ano, di ba? Maganda yung si Papa nagtanim pa yan. Na. Maniyog. Ha? There's a pine trees. Ang ganda. Ano? Parang yung tudirang Amerika. Ayun, naglapitan na nga. Malaki na yung isa.